Yung si Mister, binubuksan niyang alkansya kasi meron siyang order bukas ng 15 pieces ng sako ng uling. Kailangan niya ng pera kaya bukas alkansya sa katas ng sari-sari store. Ayan na yung alkansya natin binuksan, naka 6.5 tayo pero binawasan lang natin ng 3,150. Sa 3,150, may 15 pieces na sakong uling na tayo. Ayan si Indoy o si Mister, nagbabalot na ng uling. Repacking na. Yan, tulong-tulong din tayo pag may time sa ating Mister. Pag hindi busy ang tindahan. Yan, balot-balot din, hawak-hawak ng uling ang kamay. Uling mo daw, uling. Kung gusto niyo pong video namin, don't forget to like and subscribe. Thank you. Live na. Bukas, binigyan ko lang para makita ang loob ng live. Kuya, oh. Ayan. Ang bait ni Mister. Sige, pagpatuloy mo yan, may pera sa uling. Nakagawa tayo ng 45 pieces. Ang benta namin ay 10 piso. Tapos, 210 lang yung bili namin. So, malaki yung tubo. Thank you for watching.